anybody in here? Woo! Panalo. Good evening mga sano. Good evening. Yeah, say good evening. Nandito tayo ngayon sa ice candyhan dito sa Marigondon, Lapu-Lapu City. May mga sano kaya umikot muna kami at ito, nag-ice candy kami. Ito. So, it's just along the Marigondon to Cordoba Road. So ayan, ganito magandang view dito lalo na paggabi mga sano. So ayan, kasama ko yung misis ko ayun at saka itong sano na kulit. Sano nga kulit kasama ko. So ayun, spacious sila para lang bakuran ng bahay. So ayan mga sano. So papalamig muna tayo kasi nakakauma yung mga ulam. Papakita ko sa inyo yung likuran. So ayan. So doon sa kabila yung parking. So dito may mga tables, ayan, chairs. So nandiyan yung tindahan. Right, babe? Of course. Of course. So, what will you say? Subscribe. And Channel. and like. Likes. Likes and subscribe. Bye. Yeah, bye. Hit the now. bell button. So I ayan. always say that. So ayan, ikotin natin mga sano. So, ito yung tindahan ng hindi siya ice candyhan, ice candy lang yung binibenta. Ice cream. 'Yon, ice cream. Ayan, napuntahan natin yung parking nila, ang lawak dito mga sano. So ayan. Yan yung parking nila. Tsaka may konting paikot dito. So yan. Ito yung lugar nila. Just along the road, Marigondon, Cordoba Road. So tabi lang siya ng kalsada. So it's easy, very accessible. Ayan mga sano, ang ganda dito. So we're back. We're here, very spacious mga sano. Very spacious. Ayan yung magina ko. So very spacious. Streamers on. There's cooking going on. Daddy. Pupuntahan nyo dito lalo na yung mga taga Lapu-Lapu, taga Cebu, beside Pacific Grand Villa. Ayan mga san. How's it, babe? Ayan mga san, enjoy na enjoy itong bulinggit ko. You like it? Yeah? What ice cream is that, babe? What flavor? Cookies and cream. What? Cookies and cream. Oh, cookies and cream. So there you go mga sano, yun yung mga order namin. Ano to, lab? Mocha, itong sa akin. Chocolate lang na plain. Itong kay Marius is cookies and cream. So ayan mga sano yung tatlong order namin. Please subscribe mga sano. Ayun, may vegan burger, Ayun. Oh, tsaka cinnamon. Wow. Are you enjoying it? Ha? Wow, obviously. Say subscribe. Subscribe, honey.
Life. Kaya mga sano, I know it is ice cream. kapal. Bye. Where's Emma, Ryan, and Kay? Where are Burger. you guys in here? Vegan burger. Are you guys in here? Anybody in here? Wow. Woo! Panalo. Oh, Ito mga Ryan's sano. being his Roblox character again. Yung ice cream na walang buhangin. No? Ryan. Napaka Red tight. smooth. Of course, samahan pa natin ang burger. Ayan, food trip. Itong vlog ko ngayon mga sano is food trip. To. This is food trip. Yummy? Yummy. Doon. Sabi, Yes, and Ryan's going to have a napaka-smooth ng ano, at the trampoline park with ice cream. super excited. Hindi mo ma-feel na may ano siya. Hindi mo ma-feel na frozen siya. The best. Ayan mga sano. Best. Mga sano, maraming salamat. Sinamahan niyo ako sa vlog kong ito. Ito palang ice cream na ito sa ay mayroon ding mga organic, kumbaga mayroong vegan ganun, no? Depende sa gusto niyo. So thank you very much mga sano, and sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe. Good evening.